Sa kabila naman po, sabihin nyo, you are blessed. And sabihin nyo naman po sa inyong mga sarili, I am blessed. I am blessed. I am blessed to be here, praising and worshiping our living God. Amen. Why don't we give our best clap offering to our living God this morning? And let's sing this song with our whole heart. And as our prayer this morning. As we sing
just want to thank you, God. We praise you. We worship you. We adore you. Oh, thank you, Jesus. We welcome you in this place. And Lord, as we open this service, oh God, thank you for you are the one who will visit each and everyone's heart, and you will meet the needs of your people this morning, oh God. And right now, we just want to lift your name up high, oh God, for you deserve the highest praise from us. You deserve the highest worship from your people, oh God. And Lord, as we receive your word this morning, oh God, open our hearts, open our spiritual ears that we may receive the message that you have prepared for us, oh God. Maraming salamat, Panginoon. We're excited of what you're going to do this morning. We just want to give you all the praises and all the thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Good morning! Parang mahina. Tayo po ay nag-almusal. Sabi mo sa katabi mo, good morning! Sabi mo sa likod mo, isang mapagpalang umaga. Amen. Tayo po ba ay naniniwala na pinagpala na tayo ng ating Panginoon? Sino po ang mga pinagpala ng Diyos? Umagang ito, taas ang kamay. At iwagayway para sa ating Panginoon. Amen. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayo magpuri at sumamba, humawit sa ating Panginoong Yesus. Dahil tunay nga na Kanya ang lahat ng pagpapala, lahat ng papuri, lahat ng pagsamba ay para sa ating Panginoong Diyos na buhay. Amen. Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Come on, let's bless the name of Jesus. Sing. Blessed be your name when you're found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. Sing every blessing. Every blessing you put out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Sing, blessed be your name. Blessed be your glorious name. Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world all as it should be. Blessed be your name. Sing, blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, you're the stay in the offering. Blessed be your name. Oh, every blessing you pour out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless you. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Once again we will sing. Blessed be your name. Blessed be your name. When the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, you're the strain in the offering. Blessed be your name. Oh, we will sing, Lord, every blessing you put out, I turn back to pray.
closes in. Come on, church. Still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Bless the name. Blessed be the name. Oh, we bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name. Of the Lord. Blessed be your glorious name. Give and take away. Give and take away my heart. My heart will choose to stay. Blessed be your name. Give and take away. Give and take away my heart. My heart will choose to say. Blessed be your name. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Come on, church, we will bless the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless you. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Say it again. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Come on, bless the name of Jesus. Oh, praise the name of the Lord. One day in the house of God is better than 1,000 days in this world. More than I could hope or dream of, you have put your favor on me. One day in the house of God is better than 1,000 days in the world. So blessed. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, tell me to live now. Say, you are more than enough for me. More than I could hope or dream of, you have put your favor in me. So one day in the house of God is better than 1,000 days in the world. Come on, we will sing so blessed. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, taught me to live now. You are more than so blessed. So blessed, I can contain it. So much you gotta give it away. Your love, tell me to live now. You are more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. Sing, Lord, you're more than enough. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. Sing, Lord, you are. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. Sing, Lord, you are more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. Lord, you're more than enough for me. So blessed, I can contain it. So much you got
gotta give it away. Give it away. Your love, tell me to live now. You are more than enough for me. So blessed, I can't contain it. So much, you gotta give it away. Your love, tell me to live now. You are more than enough. So blessed, so blessed, I can't contain it. So much, you gotta give it away. Your love, tell me to live now. You are more than enough for me. You're more than enough for me. More than enough for me. Oh, you're more than enough for me. Oh, we praise your name. You are more than enough for me. Oh, we glorify your name, Jesus. Oh, we thank you for everything that you have done. Oh, we praise your name. We glorify you alone, you alone. Oh, yes, Lord. Lord, we thank you for all the blessings na sa amin, O Diyos, na binibigay, Panginoon. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy namin itataas ang iyong pangalan, O Diyos. Tunay nga, wala kang katulad. Walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito, kundi ikaw lamang, Panginoong Yesus. Oh, we worship your name. Universe is at your feet, gives you praise evermore. The stars will light the sky for you always. God be praised, and we sing. The Lord is on high. The Lord is on high. Sing, I adore. I adore you. I adore you. And there's none that compares to your majesty. Oh, Lord, sing, I adore. I adore you. I adore you. And I stand in wonder of your love. Universe is at your feet, gives you praise. We give you praise evermore. The stars will light the sky for you always. God be praised, and we sing. The Lord is on high. The Lord is on high. Sing, I adore.
crown you King forever, living Savior, Jesus Redeemer, Lord of heaven, robed in majesty, crowned in glory, creation's adore. We will crown, subimos a Dios, sing unto the Lord, living Savior, Jesus Redeemer, Lord of heaven, robed in majesty, crowned in glory. We will crown you, we will crown you, King forever, living Savior.
Come on, church. Lift your voice. Sabi mo sa Panginoon, wala siyang katulad. Lord, your name is above all names. You're the name above all names. You're worthy. You are worthy of our praise. Lord, my heart will sing how great, oh, you are great. Sing it once again. Your name is above all names. You're the name above all names. You're worthy. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Is our God. Oh, sing how great is our God. How great is our God. Oh, sing with me, how great. I just feel the presence of God in this place. Oh, yes, Lord, you are. Yes, Lord, you are. Sing how great, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, you are great. Is our God. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are. Sabihin mo sa Diyos, you are God. You are God alone. You are God. Come on, worship the name. Just worship the name. Right now, in the good times, you are, you are. You're unchangeable, God. You're unchangeable.
to worship the name of Jesus. Continue to feel His presence in this place. Come on, sing a new song that comes from your heart. Purihin mo siya na nagagaling sa iyong puso sa umaga po ito. Utter your praise. Utter your worship. Come on, open your mouth. Sabihin mo sa Diyos, ano ang Diyos sa buhay mo? Sabihin mo, sino ang Diyos sa iyong buhay? Ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay? Let's declare that He is God, and He is alone our God, and He is unshakable God, unstoppable God. Oh, come on, worship the name, worship the name of Jesus. You alone are worthy of all the praise, God. You are my healer. You are my deliverer. You are my comfort. Oh, we worship you. We glorify you. Oh, you are holy. You are holy. Refreshing, for the refreshing of our hearts, for the refreshing of our minds. Oh, there is nothing like your presence, nothing like your presence. 'Cause here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, here in your presence, all things are new. Here in your presence, here in your presence, everything bows before you. Sing here in your presence, Lord, here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Oh, in your presence, here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Lord, you are wonderful, wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful. You are beautiful, Lord, you are glorious, matchless in every way, wonderful, beautiful.
Lord, we thank you for this morning. Kami, O Diyos, inipapasalamat for the fullness of your presence in this place. Your tangible presence in this place. Maraming salamat, O Diyos, for touching every hearts of your people this morning. Lord, tunay nga, wala kaming magagawa kung wala ka. Ikaw lang ang aming kailangan, O Diyos, sa aming buhay. At ikaw lang, O Diyos, ang aming sinasamba. Ikaw lang, O Diyos, ang aming pinapupurihan, Panginoon. Lord, kaya kami narito sa umagang ito, O Diyos, ay dahil sa iyo, Panginoon. Because you love us. Lord, ang iyong pangalan lamang ang maitaas sa lugar na ito. Hindi ang aming kagalingan, hindi ang aming kakayahan, Panginoon. Lord, kundi ikaw lamang, Panginoon. Let your name be exalted in this place. Lord, you see the deepest desires of our hearts, Panginoon. Wala kami ibang nais, kundi papurihan ka, to be with you, in your presence. Maranasan namin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan sa aming buhay. Lord, we thank you for the healing. We thank you for the joy. We thank you for your love. Maraming salamat sa lahat ng iyong ginawa para sa amin, Panginoon. Lord, kulang ang aming mga papuri, kulang ang aming salita, O Diyos. How to express our love to you. Maraming salamat, O Diyos. Lord, this morning, muli kami makikinig ng iyong salita. Binubuksan namin aming mga puso, O Diyos. Aming mga isipan, Panginoon. Lord, hindi ito lalabas, hindi ito papasok sa aming tenga at lalabas sa kabila, Panginoon. But ito po, Diyos, ay mananatili sa aming mga puso. Magrerema sa aming mga buhay, Panginoon. We will receive our portion today, Panginoon. Maraming salamat muli sa iyong pinakamataas sa papuri, sa iyong pinakamataas sa pagsamba, sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Okay, praise the Lord. Truly in His presence there is joy. In His presence there is peace, oh God. Thank you, Lord. Salamat to, Lord, sa inyong presensya. Katulad ng sinabi po sa banal na kasulatan, kung saan may 2-3 na nagkakatipon sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya tiyak na tiyak tayo, nasa kalagitnaan natin ang ating Panginoon. Amen? At siya ay nailuklok natin sa ating mga awitin, sa ating mga papuri sa Kanya. Amen. Praise God. Sa oras na ito, bago tayo makarinig ng salita ng Diyos, ipanalangin muna natin at ipagkatiwala ang ating mga chikiting, ang ating mga bata. No? Yan. Praise the Lord. Dahil ang sabi sa Bible, huwag niyong hayaan na ang mga bata ay mailayo sa Kanya. That we must train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Amen. Sa kanilang murang isipan, malaman nila kung paano, una, magmahal sa ating Panginoon, pangalawa, maglingkod sa Kanya, no? Sa mga talento na pinagkakatiwala. Kaya makita niyo po, no? Bagamat bata pa sila, pero purihin ng Diyos, naroon po na naipapagamit ang kanilang mga kakayahan. Kahit minsan ay
ano yung nagkakasala-salabit yung paa ni Ashel at saka ni Asher. Pero praise the Lord, it is a training, no? Na ang lahat ng bagay ay paggamit sa ating Panginoon. Sige po, itaas natin ang ating mga kamay, ituon sa mga batang ito. Lord, salamat sapagkat sinabi niyo, Panginoon, kung hindi kami magkakaroon ng pananampalatayang katulad ng isang bata, hindi namin mararanasan, O Diyos, ang kadakilaan ng inyong kaharian. Lord, salamat sa mga batang ito na tinawag at pinili niyo, O Diyos, upang sa kanilang murang kaisipan, Panginoon, mapaglingkuran kanila, madakila kanila, Panginoon. Salamat sapagkat alam din namin, O Diyos, nasa sinapupunan pa lamang sila sa kanilang mga magulang, Panginoon, ng kanilang nanay, O Lord. Naroon, Panginoon, itinakda nyo na ang dakilang plano nyo sa kanilang mga buhay. Kaya patuloy namin silang pinagkakatiwala sa inyo. Hayaan nyo po, Diyos, na sa kanilang mga buhay ay makilala kanila, O Diyos, sa pamagitan ng mga salita nyo na kanilang naririnig sa kanilang Sunday School. Father God, alam namin, Panginoon, hindi nawawala ng kabuluhan ang bawat salita na kanilang naririnig, Panginoon. Ito ang kanilang magiging pundasyon upang sa kanilang paglaki, Panginoon, hindi sila mapahamak, O Lord. Sapagkat ang buhay at makapangyarihan salita nyo ang siyang magiging gabay nila. Samahan niyo po sila, give them the wisdom, the knowledge and understanding as their study, O Lord, doon po sa kanilang Sunday School, O God, at ang kanila pong guro na gagamitin. Patuloy po, Panginoon, na bigyan nyo ng patience, bigyan nyo ng joy na mapaglingkuran ng mga batang ito, Panginoon, sapagkat alam namin, katulad ang sinabi nyo, in everything we will do it all for your glory alone. Kaya, Panginoon, maraming pong salamat, maging ang kanila pong room na gagamitin, selyuhan nyo ito ng inyong kapangyarihan, send forth your angels, Lord, na mangunguna at magmi-minister sa mga batang ito sa lugar na iyon. Lord, balutan niyo to ng inyong kapangyarihan, O God. Salamat, salamat, salamat. Pinupuri ka namin, pinagkakatiwala namin ang buhay ng mga batang ito. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, sa inyong papuri, pagdakila, at pasasalamat. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Walang tatakbo. Ayan. Praise God. Sa oras na ito, katulad ng ating inawit, in your presence, all things are new. No? Sa presensya daw ng ating Panginoon, lahat ay naroon na makikita natin ang bago. Katulad ng sinabi po, no, sa Lamentations, Lord, na sabi doon, His love is new every morning, great is His faithfulness. Kaya kapag bago, ano dapat na maging attitude ng ating mga puso? Ha? Excited! Amen! Excited ba? Sa tanongin mo sa yung kapwa, yung katabi mo, excited ka ba? Sa kabila, excited ka ba? Amen! No? Dahil meron pong bagong kapahayagan na ibibigay ang Diyos sa atin upang itong mga kapahayagan na ito sa pamagitan ng kanyang salita na dadali ng inyong lingkod ay naroon na maging, sabi nga po, pundasyon natin, sandata natin sa pakikibaka sa loob ng yung bawat araw na lilipas sa ating buhay. Amen? Handa na po ba tayo? Handa na yung puso natin? Handa na yung tenga natin? Handa na yung isipan natin? Handa na ang ating buong katauhan na tanggapin ang salita ng Diyos. Amen? At sa oras pong ito, ang salita po ng Diyos ay dadali ng ating youth pastor na ginagamit, no, sa Mindoro. Dahil sa Batangas po siya nag-aaral ngayon, no? Pero alam niyo po, dahil po doon yung sa marubdob niya po na pagnanais sa paglingkuran ng ating Panginoon, walang distansya, no? Na pumipigil sa kanya para gawin ang kalooban ng Diyos, no? Nung nakaraan po yata nasa Mindoro siya, no? At ngayon naman ay inassign siya ni Bishop ngayon na siyang maghatid ng salita ng Diyos. Kaya sa oras na ito, bigyan natin ng God bless you, welcome si Pastor Joshua. Amen. Praise God. Good morning po. Amen. Good morning po sa ating lahat. Totoo po yan. Last week po, galing po ako ng Mindoro. Nagturo po ako ng umaga sa Block 6, nung hapon po sa
nauhan. Sabi po ng mga classmates ko, dapat nag-ano ka na lang, theological. Dapat nag-ano ka na lang, theology at geological. Dahil daw po para daw po kung hindi pumapasok. Pero I really thank the Lord po. Ngayon, nagtitake po ako ng 3rd year engineering ng geodetic engineering po sa Batangas. And I really praise the Lord kasi hindi po naging hindrance yung ministry para makapag-aral po ako because yun po yung nagiging kalakasan ko po bilang isang kabataan. And I really praise the Lord po. Maybe some of my classmates po ay nanonood ngayon dahil from the time that they attended our service po sa Mindoro, parang na-awaken po yung spirit po nila. Alam niyo po, every time po na sumasakay po sila sa kotse ko, parang yung mga tugtugan po namin, mga worship songs. Nung nasa Mindoro po sila, ang line-up po namin, ano pong tawag doon? Hindi ka nagkulang kahit kailan. Nung unang balik ko po ng Batangas, every time po na sumasakay po ako ng kotse, lagi po yan ang tugtog kasi sa ulo na po nila. Pero nung mga later on po, iba-iba na po yung tugtog namin. One time po, nagagawa po kami ng laboratory experiment. Ang tugtog po namin, Diyos ka sa amin. Kita ko, yung isa po, sabi niya nung una, hindi daw po siya open sa mga ganon. Ayaw niyang gumaganon, pero kumakanta po yung labi niya. Ayaw niya lang ipakita sa amin. Pero I really praise the Lord po dahil truly that our calling should not be limited to wherever we are. Amen po ba? Kundi, maging foundation po natin kung nasaan tayo para lalong magawa ang kalooban ng Diyos. Kaya po sa umaga pong ito, humanda po tayo sa salita po ng Diyos na ihahatid po sa atin ng Panginoon. At ito pong mga salitang ito, we pray and we declare na lahat po ito'y pumasok po sa ating mga puso, hindi lamang po natin marinig, kundi malakaran po natin sa pang-araw-araw po nating buhay. Amen po ba? Ang ating pong theme verse for the month of September, times of refreshing. Sabihin nga po natin, refreshing. Amen. Sino po dito yung pagod na? Wow, wala pong napapagod sa inyo. Alam niyo po ba, ngayong linggo pong ito, 2 beses pong umuwi na Mindoro. Last Tuesday po, galing po ako ng Manila. Last Tuesday, Manila. Wednesday, punta po kami ng Divisoria. Balik po ako ng Mindoro. Kahapon po, galing po ako ng Mindoro. Diretso po ako dito. Sino po dito yung hindi napapagod? Amen. Sana all. Hindi po kayo napapagod. Lahat po tayo napapagod, kaya po kinakailangan po natin ng refreshing. Sabihin po natin, refreshing. Amen? O kahit hindi ka pagod, parang yung computer, pag medyo bumabagal na, gumagalaw ka nga, pero alam niyo yun, parang sobrang scattered na nung kaisipan mo kasi ang dami mo ng load. Kaya po ang ginagawa sa mga computer, pag sobrang dami na ng load, i-delete muna yung mga windows o kaya pupunta sa desktop, i-refresh para bumilis. Kasi times po sa buhay natin, alam niyo po yung laptop ko, gaming laptop po siya. Pero kahit gaming laptop po siya, last mga 2 weeks ago, dinala ko po sa SM kasi bigla pong nag-shutdown. Gaming laptop po yun, ang mahal po ng bili ko doon. Ibig sabihin po, hindi po kasiguruduhan kung gaano tayo kalakas, kung lagi tayong nag-gym, para masabing hindi tayo napapagod. Kahit po yung mga mamahaling laptop, nagbe-breakdown po sila, how much more po tayo mga tao. Amen? And sometimes, may mga bagay po na hindi kinakailangan ng kagamutang physical, dahil alam po natin, may mga taong nagkakasakit, may mga taong pagod na sa buhay pero nagamot na, nanonood po ako ng Family Matters. Kasi po pag nagda-drive ako, parang doon po ako naglilibang habang nanonood. Pero hindi naman po ako nakatingin doon po ako sa kalsada. Yung Family Matters po, kwento po siya ng family na lagi nag-aaway yung pamilya. Yung tatay po nila nagkakasakit na ang ginagawa, pinapatira doon sa mga anak kasi hindi na pwedeng tumira doon sa sarili nilang bahay. Nagamot na po yung sakit ng tatay, yung nanay, nagamot na rin yung sakit, pero parang wala pa rin gana yung tatay nila. Ang sabi po ng doktor, pwedeng ang problema, hindi na yung karamdaman niya. Pwedeng may problema na siya sa loob. At kaya sa atin pong buhay, maaring para ma-refresh po tayo, kinakailangan po natin na lumapit sa Panginoon. Amen? Dahil marami pong tao, pag madaming problema, punta sa mall, porque may pera, punta sa mall, magsha-shopping. Imbis na nawawala, tinatakpan lang po nila yung problema na nasa harapan po nila. Pero tayo, we should do something bilang mga Kristiyano. At po yun po yung makikita po natin sa theme verse po natin ngayong 1 of September. Sabi po dito sa Acts chapter 3 verse 19. Sabay-sabay po nating basahin ang salita ng Diyos. 1, 2, 3, go. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Yun daw po yung dapat natin gawin. So that times of refreshing. Alam niyo po ba, yung first preaching po ni Jesus, connected sa ating theme verse ngayon. Last time po,
Shinare ko po sa atin yung about sa first teaching ni Jesus. Yung first teaching po ni Jesus ay, blessed are those who are persecuted for His name's sake. Natatandaan po ba natin yon? Pinagpala ang walang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Pinagpala ang mga, blessed are those that are mourning, yung mga blessed. Pero iba po yung first teaching niya sa first preaching niya. Pero bago po tayo pumunta sa first preaching po ni Jesus, let us first differentiate teaching and preaching. Pag sinabi pong teaching, ito po yung detailed instruction or explanation. Ibig sabihin, para pong nagluto ng adobo na pag isa-search mo dun sa Google, yung step 1, step 2, step 3, detailed. Yun po pag sinabing teaching. At yun po yung nabasa natin sa Matthew chapter 5, verse 1 to 12. Blessed are those that are mourning, blessed are those that are persecuted. Yun po yung first teaching niya. Pero yung first preaching po, when it says to be preaching, ito po yung proclamation or a message. Kahit po isang phrase lang, pag ito po yung dineclare ng Panginoon, ang tawag po doon preaching. Kaya po tayong mga Kristiyano, kinakailangan pong maingat po tayo sa pananalita. Kasi kahit isang phrase lang, it can be considered as preaching. Yung first preaching po ni Jesus, hindi po kagaya ng Matthew chapter 5 na madami. Yung first preaching po ni Jesus, isang katagalan siya, but it was the first preaching. At yun po yung makikita sa Matthew chapter 4, verse 17. Yun po yung pinakauna-una niyang preaching nung siya po'y nagturo dito po sa mundong ito, nung siya po'y nagkatawang tao bilang Diyos. Sabi po sa Matthew chapter 4, verse 17, from the time that Jesus began to preach and say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Ang sabi po doon, repent. It is somehow parallel to Mark chapter 1, verses 14 and 15. Now, after John was put in prison, Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God. Nung nasa Galilee po si Lord, nagturo po siya ng salita po ng Diyos at ang sabi niya, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Alam niyo po, nung ang ating pong Panginoong Jesus ay nagturo po sa mundong ito, hindi niya po sinabi na the kingdom of heaven is at hand. You need to forgive. Amen? Kung gusto niyo pong humingi ng tawad una sa Diyos, humingi muna tayo ng tawad sa ating kapwa. Dahil kapag sabi doon sa prayer ng Panginoon at siya po ang nagturo sa atin noon, forgive me as we forgive those who sins against us. If you want to be forgiven, we should learn how to apologize and to forgive. Amen? Kasi ang Lord, He is so much gracious, pero unang gusto niyang makita sa atin, our willingness to forgive the people around us. Kasi sabi po sa 1 John, paano mong mamahalin ng Diyos na hindi mo nakikita, kung yung kapang nakikita mo, hindi mo kayang mahalin. So, for us to apologize, for us to repent, to do this action word to the Lord, we should first do this to our brethren. Amen? To apologize, to say sorry to them. Sabi po sa Matthew chapter 6, before you give your offering, iwanan mo muna, balikan mo yung mga kapatid mo na nakagawan mo ng sakit, nasaktan mo, nagawa mo ng kasalanan, bago ka mag-alay sa Diyos. Dahil yun po ang nais ng Diyos. For us to receive the kingdom of God, we need to repent. At ano po ang after ng repentance? Penitence. Sa Tagalog po nito, penitensya. Ito po, naririnig lang po natin siya kapag Biyernes Santo, mahal na araw. Ang repentance po, action word, ginagawa. Pero ang penitence po, hindi po kagaya nung nakikita natin pag mahal na araw, hindi po siya action word. It is a noun. At ano po ang ibig sabihin nito? It came from the Greek word metanoia, which means changing one's mind. Ibig sabihin, once you repent, kinakailangan meron kang penitence. Hindi pwedeng repent ka lang ng repent, apologize ka lang ng apologize, sorry ka lang ng sorry, pero hindi ka naman nagbabago. Amen? Sabi po doon, a mistake done more than twice is not a mistake, it is a decision. Ang pagkakamaling nagawa ng higit sa 2 pagkakamali ay hindi na pagkakamali. It is a decision. Ibig sabihin, hindi pwedeng repent ka lang ng repent. Kasi gracious si Lord hingi na lang ako ng tawad. Kasi mapagmahal si Lord, hingi na lang ako ng tawad. Kaya may mga tao, pagdating ng linggo, may strengthen sila. Pagdating ng Sabado, pagod na sila ulit. Kasi repent lang sila ng repent. Hingi lang sila ng hingi ng presence ni Lord. Pero ito pong penitence o yung pagbabago ng kaisipan, hindi pa po nila nararamdaman. Amen? It is true that the Lord will forgive us, pero it is in our part na after we said
or we say sorry to the Lord, we apologize to Him, kinakailangan pong may magbago din sa ating takbo ng isip. Amen? Hindi, even sa ating kapwa, una sa Diyos, pangalawa sa ating kapwa, hindi pwedeng sorry ka lang ng sorry sa kasalanan mong ginawa. Kinakailangan, after mong mag-sorry, hindi mo na ulit gagawin yon. Amen? Balikan po natin. Repent ye therefore and be converted. Repent to apologize. Converted, metanoia or changing one's mind. Ibig sabihin, after you repent, you should be converted. Amen? Hindi pwedeng repent lang ng repent. After you repent, be converted. Or repent and change your one's mind. Change your mind. Palitan po natin ng meaning. Apologize ye therefore and change your mind. Amen? Ibig sabihin, after you repent, kinakailangan yung utak mo o yung kaisipan mo, hindi ko na uulitin yon kasi humingi na ako ng tawad. Kasi po yung mindset ng iba, kahit ulitin ko yon, pwede naman akong humingi ng tawad. Pero we should be converted. That your sins may be blotted out. Blotted out. Sino po nakakita na ng ganitong klase ng papel? Yung parang mga nirorolyo ng mga sinaunang panahon. Kasi po ako, 2004 po kasi ako, kaya medyo bata pa po ako eh. Pag pupunta po kayo sa National Museum, may mga ganyang klase po ng papel. And most of the writings, most of the original Bible, sa ganyang klase po ng papel na sulat. At kahit aralin natin po ang history, dyan po nasulat ang Bible. Kaya po naisip ko, siguro po kaya yung 10 utos, sa bato muna nakasulat kasi wala pa pong mga papel that time. Ayan po ba? Ang tawag po dyan, papyrus. Saan po siya gawa? Ang papyrus po ay gawa sa mga papyrus plant. Aral po muna tayo ng konting history ng, ng pagsusulat. Ang ginagawa po dyan, para makagawa po ng paper na nasa gilid, kukunin niya po yung mga dahon, tutuyuin, isisiksik, at saka po palalaparin para maging papel. Kung ngayon po, ang ginagawang papel ngayon, mga puno, noon pong unang-unang panahon, papyrus na plant po yung ginagamit. Ito po yung aquatic plant. Nasa tubig po siya. Amen po ba? At kapag naging papel na po siyang kagaya ng ganito, hindi po ganun kadaling matuyo po yung ink sa kanya. Ibig sabihin, parang hydrophobic po siya. Naranasan niyo na po bang malaglagan po kayo nagdagta sa inyong balat? Yung kahit may sabon, hinugasan niyo na, hindi pa rin po matanggal. Kahit po dagta ang lumapat dyan sa papel po na yan, maganunan lang po ng tubig, mawisikan lang po ng tubig, pwede pong dumulas. Kasi ganun po siya ka-hydrophobic. Amen? Kahit tuyo na po siya. Kasi po, pag tuyo, akala natin minsan hindi na siya hydrophobic, tuyo na, pwede na mag-absorb. Kahit po tuyo na siya, kahit ganyan na po siyang papel, hydrophobic pa rin po siya. Hindi po ganun kadaling matuyo yung ink. Amen? Kagaya po sa buhay natin, kapag sa ating nadumihan tayo ng ink, wisikan mo lang tayo ng tubig ng salita ng Diyos, pwede pong lahat ng bagay blotted out. Amen? Kaya po nagamit yung term na blotted out. Doon po siya ginagamit, yung term na blotted out. Kapag yung mga ink doon sa papyrus sheets na yon ay nabasa, mawawala po lahat ng tinta. And that is called blotting out. Ibig sabihin, once you repent, once you converted, your sins may be blotted out. Lahat. Amen? Kaya po hindi po totoo yung nagbabawas lang ng kasalanan. Na when you ask forgiveness to the Lord, nag-iiwan ka ng pang sarili mong kasalanan. Kasi ayaw mong ihingi ng tawad sa Lord lahat. The Lord wants us to repent, be converted, and all of our sins be blotted out. Wala pong matitira. Hindi po pwedeng hihingi mo lang ng tawad yung nagawa mo kay ganito, pero yung nagawa mo dito, hindi ka pa ready. Amen? Pag sinabi pong blotted out, kagaya po ng sa papel na to, pag nawisikan siya ng tubig, na-awaken siya ng salita ng Diyos, all your sins may be blotted out. Mawawalang lahat. Amen? Dahil kapag hindi po nag-blot out ang ating mga kasalanan, ang sabi po dito, so that times of refreshing shall come from the presence of the Lord. The highlighted words are needed para yung times of refreshing shall come.
Amen po ba? If you don't repent, if you don't change one's mind, if you don't convert, if your sins are not yet blotted out, yung binawasan mo lang, not totally blotted out, time will come, or even time will not come that these times of refreshing, you will not experience. Amen? Alam niyo po, nung binigay po yung topic na times of refreshing, it only reminds me of the Psalm of David. Psalm chapter 23, verses 1 to 6. For me, it is the very perfect example of being refreshed. Nakapagpagod na pagod ka na, all you will sing is the song of David, that the Lord is my shepherd, I shall not want. Amen? Verse 2, He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restored my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Verse 5, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Verse 6, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ganda po ng line-up natin kanina, in the house of the Lord. Amen? If you want a totally refreshing moment with God, go to His dwelling place. Go to His house. Amen? Don't go to the mall and shop all for yourself. Bili ng bagong ganito, bili ng bagong ganyan. Hindi po nawawala yung scattering ng mind. Tinatabunan lang po natin yung mga problema natin. But if you want to be totally refreshed, repent ye therefore and be converted, so that your sins may be blotted out. And for that sins to be blotted out, for you to repent wholly and be converted, what we should do is to dwell in the house of the Lord. Not just every Sunday, but forever. Amen? In all the time, you go into the house of the Lord. If you want to be refreshed every morning, go to the house of the Lord. Amen? And somehow, nung nagde-devotion po ako, the Lord has gave me a word. And it is in Ezekiel chapter 34, verses 11 to 16. Ito po yung text natin this morning. And if you will recall, ang theme verse po natin for the year of 2024 ay fulfillment of God's promises. Amen? That my words will be delayed any longer. Hindi na po magtatagal, mangyayari na yung sinabi ng Diyos na yung mga pangako niya sa bawat isa sa atin magaganap na. Amen? Kagaya po ng isang nag-aaral, ibig sabihin, December pala, graduate na tayo. Yung fulfillment ng promises ni Lord, matatanggap natin. Pero kapag hindi ka na-refreshed, pwedeng hindi ka makagraduate. Amen? Nakabalita na po kayo ng mga taong matatalino na running for Latin honors, pero hindi sila nakagraduate kasi nung kalagitnaan ng SEM nila, parang dumami yung problema. Di ba po madaming ganon? And for somehow, if we want for the promise of God to be fulfilled, kinakailangan po natin ng refreshment. Amen? Dahil maybe some of us, at these words are not just for the church. These words are also given for us even in our business. In our work, maybe some of us are so exhausted. Sa ating mga schools or in any marketplace that you are, pwedeng lahat po tayo pagod na. At kapag pagod na ang isang tao, there is a possibility na sumuko na siya. At kapag sumuko na siya, kahit malapit ka na sa graduation mo, pwedeng hindi ka makaakyat. Amen? And what we should do is to be refreshed. Amen? Yung binasa po natin kanina, the Lord is my shepherd. It is somehow parallel to Ezekiel chapter 34. Basahin po natin. 1, 2, 3, go. For thus saith the Lord God, Behold, I, even I, will both search my sheep and seek them out. Alam niyo po ang context po ng Ezekiel 34. Yung mga shepherd po kasi that time, sabi po sa Bible, they feed themselves and not feed the flock. Napabayaan po yung mga tupa ng mga panahon pong ito. Napabayaan po ba tayo ng ating mga pastor? Parang napabayaan. Napabayaan po ba tayo? No, hindi po tayo napabayaan. Pero alam niyo po, kahit gaano kaingat ang isang pastor o ang isang pastol, meron pa rin pong lumalabas na mga makukulit talagang tupa. Amen po ba? Kahit gaano kagaling ang isang leader, meron talagang mga makukulit na miyembro. Amen?
Kaya nag-i-scatter po sila, nawawala. Kahit gaano pa kagaling ang pastor, o kahit gaano kagaling ang leader, even in the outside world, meron pa rin silang mga aktivistang gusto silang tanggalin sa posisyon. Sa lahat po ng bagay, may ganon eh. Pero alam niyo po, nung hindi na po kinaya ng mga shepherd, dun po papasok ang presensya ng Diyos. Kasi nung time po na to, hindi na po kinaya ng mga pastol. Nagsarili na sila. Kaya po ang ginawa ni Lord, pumasok na siya. Pumasok na siya sa eksena. Sabi niya, "For thus said the Lord God, behold, I, even I." How powerful it is. Ano ang sabi sa Tagalog? Ako, kahit na ako. See? Will both search my sheep and seek them out. Pag sinabi pong hide and seek, may laro po kami ng mga bata na pag hide and seek po sa amin, hindi lang basta yung hahanapin ka. Pag nalapitan ka niya, pag naunahan ka na, pwede ka niyang patayin, taya ka ulit, back to zero. Kaya po ang ginagawa ng mga taya that time, gumagano lang po sila. Hindi sila lumalapit kasi pwede silang mamatay. Pag sinabi pong seek, sa Tagalog po ay hanapin. Pag sinabi pong search, somehow connected po siya sa hanapin. Pero there's a deeper word in Tagalog which means search. Ano po yon? Halughugin. Ibig sabihin, kung yung seek, titingnan ka lang niya, yung search, papasukin niya bawat sulok para makita ka. Amen? Let's say for instance, may nahulog na bus sa bangin. Ang gagawin ng mga chismoso, bababa ng sasakyan, imbis na dumiretso, they will seek out, titingnan nila, galing sa taas. Hahanapin nila, from afar. Parang nakikichismis sila. Pero pag sinabing search, bababa mismo sila. And that's the difference. The Lord will not just seek you, the Lord will search you. Amen? Most of the people this time, if we want help from them, they will just seek for us. Kaya minsan mag-chat-chat tayo, "Bro, may kailangan ako." Tatawagan tayo ng isang beses. Pag hindi tayo na-contact, hindi na agad tayo sumagot, hindi na sila magre-reach out. Because sometimes they are just seeking us out. Pero iba po yung searching us out. Amen? Hindi ka niya lang basta titingnan. Pag nawawala ka, hahalughugin niya kung nasan ka para makita ka. Amen? Kaya po nung kay Adam and Eve, kahit nagtago sila, alam ni Lord kung nasan po sila. Definitely, the Lord will seek us. The Lord will search us. But the most powerful words in this verse is this. I, even I. Hindi niya inutos sa anghel na hanapin tayo. Siya mismo ang maghahanap sa'yo. Amen? Ano ang gagawin mo kapag nawawala yung anak mo ng 24 hours? Magre-report ka sa pulis. Magre-report ka sa homeowners. Magre-report ka sa barangay. Amen? Pero after mong i-report yung nawawala mong anak, titigil ka na ba? Hindi. Sasama ka pa rin. Na kahit sabihin sa'yo ng pulis na, "Ma'am, wag na po kayong mag-alala, wag nyo na pong hanapin, kami na po ang bahala." Anong gagawin mo? Hindi, hahanapin ko pa din. Anak ko yun eh. And that is what even I means. My brothers and sisters, when you are lost, the Lord will not just seek you, the Lord will search you, hahalughugin niya kung nasan ka, and not angels, the Lord Himself. Amen? How great is the Lord with that? Then when you need times of refreshing, He will not just order pastors, He will not just order your leaders to comfort you. Kasi minsan yung mga pastor mo, although they have the presence of the Lord, they are very limited. Pero ang sabi dito, kapag hindi na kaya ng lahat ng hiningan mo ng tulong, ang sabi niya, even I. Amen? Kaya po kapag alam natin hindi na kaya ng pastor, sobrang bigat ng problema, minsan ayaw na nating mang-abala kasi pwedeng tulog na sila, mag-pray po tayo. Because if we want refreshing, hindi po tayo pababayaan ni Lord. Amen? Sabi po dito even I. Ibig sabihin, hindi angels, hindi ang kapatid mo, hindi ang nanay mo, kundi si Lord mismo. Amen? How powerful it is that when we are lost, when we are scattered, the Lord Himself and His presence, together with the angels, He Himself will search for us. Amen? Kahit magtago tayo,
And it is somehow connected to repentance kasi wala tayong maiitago sa Diyos. He will search us. He will seek us. At alam niyo po, kapag nasa search and rescue operation, kapag may isang taong na-trap sa kuweba, kapag gusto mong makalabas at mahanap ka ng mga mga rescue team, kung nasa loob ka ng kuweba at sisigaw ka ng sisigaw, at narinig mong may malapit ng rumescue sa'yo, kinakailangan huwag ka nang umalis sa lugar na kinilalagyan mo. Kasi kapag nasa kuweba ka, lost ka, napakinggan mo, ay malapit na yung mga rescue team, naririnig ko na sila. Habang pumapasok yung rescue team, dapat hindi ka umalis. Kasi kapag nandito yung rescue team, nandito ka, papasok na sana sila, lumalayo ka pa. Amen? Kaya if we want to be searched, if we want for us to be seek out, for us to be found, what we should do is, sabi dito, to wait upon the Lord. We should wait upon the Lord. Kasi kapag hindi po tayo umalis, or kapag tayo po ay hindi nanatili sa lugar na ating kinalalagyan, pwedeng habang yung mga taong naghahanap sa'yo, habang papalapit sila sa'yo, papalayo ka naman sa kanila. At hindi tayo magtatagpo. Amen? Kaya kung gusto po natin, for us to be seeked out, for us to be searched, we need to wait upon the Lord. Amen? Kapag may problema ka, wait upon the Lord. Huwag padalos-dalos. Huwag pa bigla-bigla. Kaya po sabi nila kapag galit ka, huwag kang magsasalita. Kapag masaya ka, huwag kang mangangako. Kasi may mga ganun po nung sobrang saya, ang dami nang ipinangako. Kasi they are very emotionally driven. They are very emotional, kaya lalo na yung mga galit, pagkagalit, imik ng imik, nakakasakit ng damdamin. Kaya po sabi nga po nila, mas maganda pa yung masaktan ka nang sinaktan ka talaga kaysa mapagsalitaan ka ng masama. Kasi yung pasa, pwedeng gumaling. Pero yung narinig, tumatatak po yun. Kaya kagaya na po nang nabanggit natin kanina, in preaching, even just a single praise is powerful. Amen? We need to be careful. And even for us to be seeked out, what we should do is to wait upon the Lord. And that's the first thing we should do. If you want times of refreshing, wait upon the Lord. Amen? Antayin mo siya. Huwag tayong pabigla-bigla. Huwag tayong magpadalos-dalos ng emosyon. We should wait upon the Lord dahil siya po ang siyang makakahanap sa atin. Sabi po dito, even I, ako mismo. Ibig sabihin, when you are lost, hindi ka ipapahanap ni Lord sa mga anghel. Siya mismo ay hahanap sa iyo kung nasaan ka. And He will search you, hahalughugin niya, yung mga lugar na pwedeng mahanap ka, at ire-rescue at isisik tayo ng Panginoon. Sabi po doon, we should wait upon the Lord. Ezekiel chapter 34 verse 12, ang sabi po dito. Ezekiel chapter 34 verse 12. Medyo nawawala po yata yung Ezekiel chapter 34 verse 12. Ito po. Amen. Ito po yung first point natin, to wait upon the Lord. Kasi hindi po tayo pwedeng umalis habang gusto natin i-rescue tayo. Verse 12. As a shepherd seeketh out his flock in the day that he is among his sheep. Bago po natin ituloy, tigil po tayo sa scattered or sa shepherd. As a shepherd, hahanapin po tayo ng Diyos, hindi kagaya ng pulis. Ang pulis po kasi, kung kailan tapos na ang aksidente, kung kailan nangyari na ang krimen, na wala na ako na ng pera, minsan, saka po sila dumadating. Amen? Hindi naman po lahat. Most of the time, lalo na po pag nanonood kayo ng TV, ganun lahat yung eksena. Wala po kayong nakitang, nung magnanakaw pa lang, may pulis nang nakaantay. Amen? The Lord will not search us like a policeman. The Lord will search for us as a shepherd. Amen? Ang shepherd po, wala po yung timeline. Kasama ko po ngayon sila Howard at si Amazing. Pag si Amazing po, nagkwekwento ng pagkabata niya sa Mindoro, nung mga bata pa daw po sila. May mga baboy po silang inaalagaan. At kahit tanungin niyo po siya, nung bata daw po siya, tumutulog na siya sa tabi ng mga baboy nila kasi mga bata pa. Kasi baka maipit nung inahin. Kaya ang ginagawa po niya, natutulog daw po siya sa tabi ng mga baboy. May electric fan na daw po sila doon. Ganun po ang shepherd. Wala po silang 8 to 5. Wala silang timeline.
kahit ang Diyos mismo tumulog sa tabi mo kapag naliligaw ka, He will do it. Amen? As a shepherd, not as a police, not as an anyone profession. The Lord will seek you as a shepherd. At yun po'y binasa natin kanina. The Lord is my shepherd, I shall not want. Amen? Wala na po tayong ibang gugustuhin pa. Kapag nawawala po tayo, huwag kang tumakbo, huwag kang umalis sa presence ni Lord. Just stop and think and pray. Because the Lord will seek you out, He Himself, as a shepherd. Amen? Balik po tayo. So, will I seek out my sheep and will deliver them out from all the places. Ibig sabihin, when the Lord found you, pag nakita ka na ni Lord, hindi ka lang niya basta titingnan. Hindi ka niya lang basta yayakapin. Amen? Ang sabi dito, He will seek them out and deliver them. Amen? Kasi po minsan yung mga kaibigan natin, okay, namusta tayo? Hindi naman tayo tinulungan. Amen po ba? Nangamusta lang, hindi naman tumulong. Somehow, masaya po tayo, kinakamusta tayo, pero alam niyo po si Lord, when He found you as a shepherd, He will not just seek you, but He will deliver you out. Amen? Ano po ang sunod? Where they have been scattered in the cloudy and dark day. Sa field po namin, pag po umuulan, wala pong survey. Kaya po kapag umuulan, halo po yung emotion namin. Kalahating masaya, kalahating malungkot. Bakit po kami masaya? Wala pong pasok. Kasi po umuulan. Bakit kami malungkot? Pag po kasi walang pasok, nade-delay po yung field po namin. Kasi po kapag cloudy, kahit po cloudy, kasi kailangan po kasi namin ng araw para mas makita yung sinisilip, para mas visible po yung pole. At kapag alam po namin cloudy, ipapack up na po namin yung mga theodolite, yung mga total station because they cost hundreds of thousands. Baka po masira. Sa school po namin, 1:2. Pag nasira mo yung isa, papalitan mo ng 2. Kaya po kapag cloudy na, pack up po kami, hindi tuloy ang field. Pero alam niyo po si Lord, even in the cloudy and dark day, if you are scattered, He will seek you out. Amen? Kasi minsan yung mga kaibigan natin, pag umuulan, hindi po tayo mapuntahan eh. Yung iba kahit may sasakyan, hindi tayo mapuntahan. Kaya minsan iniisip natin, nagdadahilan na yata yan, may sasakyan naman, hindi tayo puntahan. Kasi ganun po ang tao. But the Lord is this. He will deliver you out, He will seek you out. If you are scattered in the cloudy and dark day, kahit gabi yan, pupuntahan ka ni Lord. Because He is a shepherd. You will not want anything, for He is a shepherd. Amen? How good God is with that. And when we say, wait upon the Lord, sometimes it will link to this. Isaiah chapter 40, verse 28 to 31. Hast thou not known? Hindi nyo ba alam? Hast thou not heard? Hindi nyo ba narinig? That the everlasting God, the creator of the ends of the earth, fainted not. Na ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay ay hindi napapagod. Amen? If people are somehow limited, if we search for them and seek help from them, minsan hindi tayo matulungan kasi nakarinig na po ba kayo ng sinasabi nila na may problema nga ako, sa akin ka pa humingi ng tulong? Ako nga namang problema din, tapos sa akin mo pa i-share yung problema mo. But somehow God, the creator of all the earth, fainted not, hindi siya napapagod. Kahit pa 8 billion yung tao, kaya niyang pakinggan isa-isa. Amen? Neither is weary, hindi siya nanghihina. There is no searching of His understanding. Wala pong makakaunawa nun. God is omnipotent. Not like your friends. Not like anyone else. People are so limited. But we should know and we should hear that the Lord, the creator of the earth, fainted not. May hiya ka pa bang humingi ng tulong kapag alam mo na yung hihingan mo hindi nawawala ng lakas? Alam niyo po, minsan nakakayang humingi ng tulong sa kapatid natin kasi alam natin may problema siya eh. Nakakahiya kasi baka maubos din siya. Nakakahiya minsan kasi baka nangangailangan din siya ng pera tapos hihiraman pa natin. Minsan nakakahiya. Pero mahihiya po ba tayo kapag alam natin na yung hihinga natin hindi nawawalan? Amen? Ba tayo mahihiya kung yung Diyos na hihinga natin ng lakas, hindi napapagod?
Amen? And what we should do always, if we want to be refreshed, is to wait upon the Lord. Amen? The next verse says, He giveth power to the faint, and to them that have no might, He increases strength. So kapag medyo wala na po tayong lakas, let's just wait upon the Lord. Because He will give you power if you are weak. He will give you might if you don't have strength. He will give you strength if you have no might. Amen? What you should do is to wait upon the Lord. Minsan po sa pila, inip na inip tayo. Alam niyo po ba sa Thailand, nabasa ko lang, di pa po ako nakakapunta ng Thailand. Sa Thailand daw po, ang pila ng mga tao, iniiwan lang yung sapatos, umuupo na sila. Hindi ko po alam kung saan movie ko po yung nabasa. Sa Pilipinas po kasi, hindi ka pwedeng mag-iwan lang ng tsinelas. Aapakan lang yun. Ayan. Minsan tayo, pag tayo inip na, yung dapat kasunod ka na sa pila, dahil nainip ka, parang ayoko na. Tapos nung nasa labas ka, ay ako na yung kasunod, babalik na ako. Sa tingin nyo po, pag bumalik po ba kayo, makakabalik kayo sa inalisan nyo? Hindi, bakit? Magagalit yung mga nasa likod. Amen? Sometimes, ganun po tayo. Sunod na po tayo sa blessing ni Lord, pero dahil hindi tayo marunong mag-intay, ang nangyayari, umaalis tayo, at pagbalik natin, nasa likod na tayo. Amen? Kagayas ng pagsakay ng tren. Malapit na yung tren, hindi ka pa sumakay, nung dumating kasi nainip ka, pagbalik mo, at wala na ulit tren, nakasakay ka nga, late ka na. Amen? Somehow, we need to wait upon the Lord. Marami sa ating magaling, matalino, maraming alam. Pero it is not our might. It is not our strength. What we should always do is to wait upon Him. Bakit? Even the youth shall faint and be weary. Even young men shall utterly fall. Kahit mga kabataan napapagod din. But what we should do, in verse 31 says, But they that wait upon the Lord shall renew their strength. Pag sinabi pong renewal, nagagamit, nababawasan, pag hindi ka pagod, ba't kayo hingi ng strength? Amen? Pag hindi ka umatan ng Bible study, ba't kayo hingi ng anointing kay Lord? Pag hindi ka nagdi-devotion, ba't hingi ka ng blessing sa Panginoon? Hindi ka naman nagdi-devotion. Amen? Ang nire-renew lang po yung mga taong nawawalan. Ba't hingi ka ng blessing, hindi ka naman nababawasan? Kagaya po nung kanta kanina eh. Hindi na magkasya yung blessing, so you will give it all away. And that's the Lord when He gives blessing. Sumusobra. If you want for the Lord to renew our strength, if you want for the Lord to refresh you, kinakailangan mabawasan tayo. Minsan po kasi yung kalakas natin, sa labas natin binabawas. Party dito, pasyal sa ganyan, pasyal sa ganon. Pag ganun po, minsan hindi tayo palalakasin ni Lord. Palalakasin niya tayo kapag yung lakas natin sa Kanya natin inuubos. Amen? Hindi po sinabing, they that wait upon the SM. Yung mga taong naghihintay sa SM, pinapalakas ni Lord. Yung mga taong naghihintay sa department store, pinapalakas ni Lord. Kaya alam niyo po, yung pagluwas ko po linggo-linggo, opo, nakakapagod po talaga. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. Kapag yung lakas mo, kay Lord mo inuubos, ba't ka mahihiyang lumapit sa Kanya? He is unlimited. Amen? They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. Alam niyo po, ang mga agila, pag may bagyo, hindi naman po sila nagtatago. Lilipad po sila, iibabawan nila yung bagyo. Amen? Alam niyo po, pag wala sa atin si Lord, pag may problema tayo, hindi na tayo makalabas ng bahay, hiyang-hiya po tayo. But if you have the presence of the Lord will renew you. At kahit may problema ka sa mismong pagkakataong ito, kaya mong pumunta sa church dahil hindi ka nasa ilalim ng bagyo, nasa ibabaw ka nito. Amen? Like eagles, they shall mount up with wings like eagles. They shall run, not be weary. They shall walk and not faint. Kahit tumakbo ka ng tumakbo, hindi ka mapapagod, hindi ka manghihina. But only if and only if, you wait upon the Lord. Amen? They that wait upon the Lord. Balik po tayo sa Ezekiel. As a shepherd, seeketh out his flock in the day that he is among his sheep that are scattered.
So will I seek out my sheep and will deliver them out of all the places where they have been scattered in the cloudy and dark day. The Lord will deliver us. And verse 13 says, and I will bring them out from the people, and I will gather them from the countries, and will bring them to their own land. Pause po tayo doon. Medyo mabagal po yung facing natin ngayon. Kasi gusto ko pong namnamin natin ang salita ng Diyos. You know what, somehow, sponge is just a very simple thing. Pero kapag ang sponge, in-squeeze mo, dun lalabas yung mga tubig niya. Kagaya ng orange. Ang orange po ay orange, hindi dahil sa siya ay orange. O hindi dahil sa siya ay kulay orange. Ang orange po ay orange dahil sa katas niya na lasang orange. Amen? And somehow, the Word of God is like that. We need to squeeze it. See the word of the Lord? Let's see. And I will bring them out from the people and gather them from the countries. We have words here such as from. Pag sinabing from, galing. And gather them from the countries and I will bring them to. Pag sinabi pong to, dun dadalhin. Sabihin, galing sa, dadalhin sa. Ibig sabihin, if the Lord will bring you out from people, sabihin, yung mga tao palang nakakasakit sa'yo, the Lord will gather you from the countries, yung mga lugar na nagpapahirap sa'yo, the Lord will bring you to your own land. Ibig sabihin, yung kinalalagyan mo ngayon, it's not permanent. Amen? Sabihin, yung mga people pala na nakakasakit, yung mga countries pala na nagpapahirap sa mga Israelites that time, even unto us today, it's not permanent. The Lord just want us to wait for Him. Dahil kapag nahanap na tayo ng Diyos, sasabihin niya sa iyo, anak, hindi permanente yan. Yung bansa na kinilalagyan mo nagpapahirap sa iyo ngayon, hindi permanente yan. At ang sabi doon, kapag kinuha ka na ng Diyos sa mga lugar na nagpapahirap sa iyo, the Lord will bring them to their own land. Amen? Kapag umalis ka sa kinilalagyan mo ngayon at hindi ka nahanap ni Lord, pwedeng hindi mo marating yung own land na sinasabi dito. Kaya if we want to feel the refreshment, we need to wait upon Him. Hanapin natin na ang Diyos ang siyang makahanap sa atin for us to be brought to our own land. Kasi yung kalalagayan po natin ngayon, hindi po siya permanente. Yung mga pagsubok mo, yung mga persecutions po natin, sabi sa Bible, you are still blessed. Amen? Kaya whatever we are going through right now, it is not permanent. But the Word of God says that the Lord will bring you out and bring you to your own land. Amen? How good God is with that. At ang sabi dito, and feed them upon the mountains of Israel. Hindi ka lang niya basta aalisin at ililipat ng bahay. And in all the inhabited places of the country. Kaya po yung mga pastor na na-train dito, dinadala sa malayong lugar, hindi naman po sila basta itinapon lang sa Sambales, itinapon lang sa ganung lugar. Alam niyo po, pag si Lord ang nag-alis sa'yo at sumunod ka, sabi dito, the Lord will feed them. Amen? Pag hindi ka nag-resist, hindi mo yung permanenteng lugar, sumunod ka sa Panginoon, the Lord bring you to your own land, the Lord will feed you. Hindi ka niya pababayaan. Pero kapag nanatili ka dyan, hindi ka sumunod sa Panginoon, magugutom ka. Amen? Kaya po makikita niyo po siguro yung pagsunod ko sa Lord. Hindi nagugutom. Amen? The Lord will feed you upon the mountains of Israel and in all the inhabited places of the country. Hindi tayo magugutom once we obey the Lord. Verse 15. Sabi po dito, verse 14 po pala. Sabi po dito, verse 14, I will feed them in a good pasture. Stop po tayo doon. I will feed them. Alam niyo ang Lord, hindi lang po tayo basta pakakainin. But He will feed us in a good pasture. Sa lugar na nananagana. Hindi ka niya lang basta aalisin sa kinalalagyan mo, dadalhin ka pa niya sa sarili mong lupa, at hindi ka lang niya basta dadalhin sa sarili mong lupa, pakakainin ka pa niya, at hindi ka lang niya basta pakakainin, He will feed you in good pasture. How good God is. Hindi po siya titigil na kumilo sa atin. Hindi ka niya lang basta aalisin, hindi ka niya lang basta ililipat, hindi ka lang niya basta pakakainin, but with good pasture, upon the high mountains of Israel shall their fold be. There shall they lie. Yun po yung second point po natin. The second point is, lie down. Amen?
Hindi pwedeng mauna yung lie down sa wait upon the Lord. Kasi kapag ang tao pagod, pahinga lang ng pahinga, hindi naman sinisik ang presence ng Lord, pwedeng wala kang peace. Amen? Yung taong pagod na siya, pero natulog lang siya maghapon, pero hindi naman nagsisik out ng presence ni Lord, hindi naman humihingi ng tawad sa mga nagawa niya ng kasalanan, hindi ka makakapag-lie down. Kaya first thing, you need to wake upon the Lord first and to lie down. Bakit? Ano po ang sabi? Balikan po natin. Third day shall they lie. Ang sabi po sa Tagalog, sila ay mamamahinga. Amen? Bakit po tayo minsan pagod? Kasi hindi na tayo namamahinga. Amen? Although we are Christians, we know that the Lord is supernatural, but we are not. We are not supernatural. Amen? Kailangan po nating mamahinga. And in fat pasture shall they feed upon the mountains of Israel. Pag dinala ka ni Lord, pakakainin ka niya in good pasture, and what God wants you to do is to lie down. Mamahinga po tayo. Ang Pilipinas po, nasa archipelago country po tayo, which means we are surrounded by bodies of water. Ang tanong, kailan po tayo huling nakapunta sa dagat? Sino po yung nakapunta sa dagat within the month? Within 2 months. Wala pa rin. Within 3 months. Sino po? Last year pa nakapunta sa dagat or anywhere na may tubig. Grabe, no? Tapos magtataka po tayo, bakit pagod na pagod tayo? Pray naman tayo ng pray. Minsan kulang lang po tayo sa pahinga. You know? It's very natural. It's not biblical na nakalagay talaga sa Bible na mag-pray ka. Minsan po ang kailangan lang po natin talaga pahinga. Amen? At hindi po kasalanan ang magpahinga. Even in the creation of time, the Lord rested. Bakit? Napagod po ba siya? No? Binasa po natin kanina, the Lord is not weary nor faint. Bakit po siya nagpahinga? Sabi po sa John chapter 13, verse 15, I have set you an example that you must do as I have done for you. Ibig sabihin, umpisa pa lang ng mundo, yung ginawa ni Lord doon nung siya'y lumikha ng mundo, kung siya'y lumikha, nagpahinga, hindi daw po pala dahil sa napagod siya. Kundi, He set as an example that we must do. Ibig sabihin, hindi napagod si Lord. Gusto niya, gayahin mo siya. Nakapag sa 6 na araw, trabaho ka ng trabaho. On the 7th day, magpahinga ka. Amen? And in what? In the house of the Lord. Lie down in the presence of the Lord. Noong September 10 po, 54th birthday po ng tatay ko, ang regalo ko po sana sa kanila, plane ticket going to Cebu. So, nag-book na po ako. Sakto pong nagka-piso fare po that time. Nag-book po ako ng Cebu fare. Parang 3 po kami, back and forth, parang 5,500 lang. So, binuko na, nilagay ko na yung card number. Ang problema po, nagka-OTP. Nainip po ako, nilagay ko na yung, lahat po nakalagay na. Nung huli, may OTP. Dahil may OTP, ang tagal pong mag-text ng bangko, hindi ko na po tinuloy. Nanghinayang na po ako kasi ang tagal. Pero, what we should do sometimes for us to be refreshed is to lie down. Sabihin mo nga sa katabi mo, mamahinga ka din. Hindi ka robot. Amen? Amen. We need to lie down in the presence of the Lord. And if you want to lie down, I invite you all next week. Punta po tayo ng Bulalakaw kasi 3rd anniversary po ng Bulalakaw po ngayon. Next week. And malayo po yun. Dulo po siya from Calapan. And if you want to be refreshed, maramdaman niyo yung presence ni Lord, may gawain po tayo doon. Mag-celebrate po sila ng 3rd anniversary. Maganda po yung dagat doon, white sand. At hindi po kayo mapapagod. May mga driver po doon, may mga sasakyan, hindi po kayo magko-commute. Amen? Sama po kayo kay Bishop next week. Punta po tayo ng Bulalakaw. Ang point po dito, sometimes we need to lie down. Mamahinga tayo. Amen? Kasi yung iba, natatakot sila. No work, no pay. Paano ka makakapagpahinga? Pag nagpahinga ka, wala ka ng pera. Wala ka ng sahod. Alam niyo po, mga magulang, mga kapatid, hindi po tayo maghihirap pag tumulog lang po tayo ng 2 araw maghapon. Akala po kasi nung iba, pag 2 araw silang hindi pumunta sa trabaho, maghihirap na sila. Hindi po. I will feed my flock and I will cause them to lie down, said the Lord God. So while you are lying down, the Lord will feed you. Amen?
Hindi ka maghihirap pag 2 araw pumunta ka ng Maynila at mamasyal ka doon sa mga dancing fountain. Because sabi ito, while you are lying down, ang Lord ang bahala sa iyo. The Lord will feed you. Amen? Kaya wag po nating i-deprive yung sarili natin sa pahinga. Dahil even God, kalooban po niyang tayong lahat nakakapamahinga din paminsan-minsan. Amen? Amen? And for this week, mag-set po kayo. Nasama po kami. Nandiyan lang po ako sa Batangas. Madali pong pumunta dito. Amen? Sometimes, all we need to do is to lie down. Tapos ka na mag-pray. Tapos ka na magbasa ng Bible. Nagawa mo na lahat ng mga spiritual things na pinapagawa ng pastor sa'yo. Pero parang yung utak mo, scattered pa din. Ang problema pala, wala ka ng tulog. Amen? Is it biblical? Yes! But si Brother Joshua, imbis nang ituro mga spiritual things, ang tinuturo mga pagtulog. Alam niyo po yung lying down, kalooban po siya ng Diyos. Kasi kapag ngayon pa lang, yung oras na dapat mga 12 hours ka lang gumagalaw, ginagawa mong 16 hours. I am telling you this, baka hindi ka na umabot ng 60 years old. Kasi yung sabihin sa ni Lord, hindi, yung oras mo kasi naano mo na siyang lahat eh. Na-consume mo na siyang lahat. Kukunin na kita, anak. Amen? You know what? If you want to be refreshed, minsan kailangan po nating mamahinga. Amen? Alam niyo po ako po, before po mag-exam, hindi po ako nag-aaral. Mga week before exam po yon. At bago po ako mag-exam, I make sure nakakapunta po ako sa SM, pupunta po ako sa WeJump, sa mga trampoline park, nagtatatalon po ako doon. Sometimes we need to relax our mind. Not in anywhere else, but in the presence of the Lord. Amen? Di po masamang mag-mall, pero first we need to wait upon the Lord kung ano yung kalooban niya, saan ka ba mamamahinga. Lie down in the presence of the Lord. Psalms chapter 23, malapit na po tayong matapos. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside still waters. Pag sinabi pong green pasture, parang pumunta ka sa mga golf course. Lahat ng makita mo, puro green. Kasi golf course eh. And what represents plants? Oxygen. Minsan, ang kailangan lang po pala natin to be refreshed ay huminga. Amen? Breathe out. Pag may problema ka, nag-pray ka na, ganun pa rin. All you need to do is to lie down. Huminga ka naman. Amen? Hindi tayo mauubusan ng resources. The Lord is with us. He leadeth me beside still waters. Parang ilog na, alam niyo po yung ilog na walang naliligo? Or alam niyo po ba, pag minsan hindi po ako makatulog, nagsisearch po ako ng mga relaxing music. At pag nag-search po ako ng relaxing music, ang lumalabas po, hindi po talaga music. Tunog po ng dagat. Yung wave po ng dagat. Still waters. And that represent peace. If you want peace, lie down in God's presence. Amen? Verse 3, He restored my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Alam niyo po, ang muscle po natin, meron pong nag-gym, ng KMJS po siya. Halos 24 hours nag-gym. Ang nangyari po, ito pong ganito ng katawan niya, na-amputate. At ang advice po ng doktor, kapag mag-gym ka o kahit anong gagawin natin, kinakailangan mong mamahinga. Bakit? Ang cells po natin sa katawan, nagre-restore po siya, hindi habang nag-gym ka. Ang cells po ng katawan, nagre-restore siya o nagre-rejuvenate siya kapag namamahinga ka. Kaya kung gusto mong i-restore ka ni Lord, i-refresh ka ni Lord, lie down. Amen? Kagaya ng nag-gym yan, hindi ka magkakamuscle kapag 24 hours ka nag-gym. Magkakamuscle ka pag mas madami kang pahinga. Amen? Sabi po dito, the Lord will restore your soul. He will lead you in the path of righteousness for His name's sake. Amen? Sabi po dito, the Lord will feed us. Kagaya po nung nabasa natin kanina. At ang sabi po dito, verse 16 and last, I will seek that which was lost. I will bring again that which was driven away. I will bind up that which was broken. And I will strengthen that which was sick. Sinabi po siya, verse 16. Kung babalikan niyo po yung verses 11, before po mag-16, 11 to 15, puro pahinga, wait upon the Lord, relax in the Lord's presence. At ang sabi dito,
the Lord will seek that which was lost. Kaya po minsan hindi na natin mahanap yung mga matagal nang nawawala kasi tayo po ang naghahanap. Kaya minsan hindi natin mabuo yung mga bagay na nasira kasi tayo po yung gumagawa. But what the Lord wants us to do if we want to be searched out, if we want that yung mga driven away ma-bring back, if we want that the broken things be bind up, let us wait upon the Lord and let us lie down in His presence. And the Lord will strengthen that which was sick. If you want to feel the presence of the Lord, it's your part to feel God's embrace. May kanta po ako kagabing iniisip. Naisip, pumasok po siya sa isip ko nung nagda-drive po kami pumunta dito. Title po niya, Be With You. Sabi po dito sa kanta. Kakantahin ko po sa inyo. Savior of my soul, I confide in you in all my darkest moment. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storms and raging seas. Sabi po sa una, Savior of my soul, I confide in you. Through all my darkest moment. Ibig sabihin, in all your darkest moment, pag sinabi pong confide, it came from the word confidence. Sabihin, pag pala darkest na yung moment mo, kinakailangan yung confidence mo na kay Lord na. Amen? Tuloy po natin. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my day. It leads me in your ways. Naramdaman nyo na po ba yung kahit anong prayer mo, dahil wala kang pahinga, hindi ka ma-direct ni Lord kung saan ka pupunta kasi lipad na yung isip mo. Yung pati yung mga pusang dinadaanan mo, nasisipa mo na unknowingly. May kilala pa akong ganyan. Pinuntahan ko po dati, pinag-pray ko. Nagwawala na siya. Pati po yung asong dadaanan niya lang, sinuntok pa niya. Kasi wala na po siya sa kaisipan. Wala nang pahinga. 4 na araw nang walang tulog ba naman. Pati po yung aso, sinipa. Amen? The Lord will lead us in our ways. At ano po yung dapat natin gawin? Kantahin po natin. Tuloy natin. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, throw me deeper. I give all to be with you. If you want to be refreshed, what we should do is to be with God. Dapat natin gawin. If you want to be refreshed, be with God. Bakit? Ito po yung sabi sa 16 eh. I will seek that which was and bring again which was given away. Hello, praise. Kagaya po nung title ng song, Be With You. Ibig sabihin, if you want to be refreshed, we need to be with God. Amen? We need to wait upon the Lord, lie down in His presence, and the promise of the Lord is, He will seek that which was lost. He will bring again that which was driven away. He will bind up that which was broken, and He will strengthen that which was sick. Amen? And lastly, Psalms chapter 23, verses 4 to 6. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, thy rod and thy staff, they comfort me. You know what security means? Security means not the absence of enemies. Security means the presence of God. Ang seguridad, hindi yung kapag wala kang kaaway, secured ka.
Akala po kasi ng iba, ay pag wala akong kaaway, secured ako. Real security is not the absence of the enemy. Security is in the presence of the shepherd. Alam nyo, pag nasa presence kayo ng shepherd, kahit may enemy ka, secured ka. Amen? Even you walk through the dark valley, you will fear not. Verse 5, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Habang nakikipaglaban si Lord, uupo ka lang, at ang gagawin mo, the Lord will prepare a table for you, you will just eat. Biruin niyo po yun, pag may problema pala tayo, wala tayong gagawin. Uupo ka lang, and the Lord will fight for you. Ang gagawin ni Lord, He will prepare you a table, kakain ka lang. Naalala niyo po si Moises in Exodus chapter 17, nung dumaan na yung mga Israelita nakipaglaban sa mga Amalekites, if I'm not mistaken, the Israelites fought for them. Anong ginawa ni Moises with Aaron and Hur? Umakyat sa taas ng bundok, tinaas ang kamay. Wala po silang ginawa kundi itaas ang kamay. Sometimes what we should do is not to be in the battle. What we should do sometimes is to be at the back, at our house, at the presence, in the dwelling house of the Lord, and just lift our hands up. Worship. Amen? And lastly, sabi po sa verse 6, Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Real refreshment comes not by your own strength, trying to fix all of that was broken, but times of refreshment only comes if you dwell in the house of the Lord. And this will bring us back to our theme verse, Acts chapter 3, verse 19. Ang sabi po dito, going back to our theme, Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out. Repent to apologize, going back. Converted, changing one's mind. Blotted out, to remove everything. So that times of refreshing shall come from the Lord. What we should do first, to repent, to convert, our sins to be blotted out, so that refreshing will come from the presence of the Lord. The presence of the Lord is always there, but we have to do our part for Him to move. Yesterday, nandun po kami sa likod, nakikinig po kami sa practice, sa devotion po ng worship team. Nag-share po si Pastor Alvi. 2 or 3 gather in the midst, the presence of the Lord is in them. In my name, there am I in their midst. The presence of the Lord is always in our midst. But sometimes we need to feel the tangible presence. Hindi lang basta nandyan si Lord, kundi maranasan natin siya. At if we want to feel the presence of the Lord, His tangible presence, we need to wait upon the Lord, and we need to sometimes lie down. The Lord bless everyone, and let us stand this morning, and we will pray that whatever some of us and all of us are going through right now, it is the Lord that will strengthen us. Not your brethren, not your brother, though they may help. They may help. We are not yet even sure if they may help. But one thing is for sure, that the Lord God, the Creator, faint not. That the Lord God, the Creator, is never weary. But the promise is, those who wait upon the Lord will renew their strength. They shall mount up with eagles, with wings like eagles. They shall run and not faint. They shall walk and not be weary. If you want to be refreshed, sometimes what we should do is not fixing things out. Sometimes what we should do is to stop. What we should do is to sometimes stop whatever we are doing. And the Lord Himself, sabi po niya, I, even I. So it's not you who will fix your problems. It is the Lord who will fix everything. Amen. Let's sing, Be With You. It really touched my heart. And for us to be refreshed, it's not anyone's presence, not your friends. But to be refreshed, we need to be with God.
Savior of my soul, I confide in you, I confide in you through all my darkest moment. In you I find my peace, in you I find my comfort when I'm weak, my comfort when I'm weak. I trust in you, through storms and raging seas. Faithful, you're my God. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my day. Your light, it fills my day. It leads me in your way. Forever I surrender all to you. Let us lift our hands up. And I live to worship you, my Jesus. You're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand? Who can stand between my Lord? Lord, I live to honor you. Lord, I live to honor you. I long to bring my life an I offering. long to bring My life an offering. Take me higher. Draw me deeper. draw me deeper. I give all to be with you, O Lord. To be with you. Let's sing, Savior of my soul. Savior of my soul. I confide in you, Lord. I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace. In you I find my peace. My comfort when I'm weak. Comfort where I trust in you. Just storms and raging. Faithful, you are my God. Faithful, you're my God. You are the glory and the lifter of my head. the lifter of my head. Your light, it fills my day. Your light, it fills my day. Leads me in your way. Forever I surrender all To you, Lord, I live. and I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior.
hearts, let us sing. And I live to worship you. Let's sing with all of our hearts, with our hands lifted high. Jesus, the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between the Lord and Who can stand between? Come on, let us honor the Lord. Lord, I live to honor you, Lord Jesus. Lord, I live for you. I long to bring my life. I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. I give all to be with you, And I live to worship you. and I live to worship you. Feel the presence of the Lord. Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you. I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with. For the last time, let us sing. And I, Lord, worship. And I live to worship you. Jesus, you're the only one. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between the Lord and me? Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you. I long to bring life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Take me higher. Take me higher, Draw me deeper, Lord. draw me deeper. I'll give all to be with Take me higher, Lord. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Before we pray, looking back, Psalms chapter 23, verses 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. You prepare us a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. You know what, people? If you are tired, if you really need refreshment, what we heard from today is to wait upon the Lord and to lie down
not in anywhere else, but in Psalms 23 verse 6, we lie down in the house of the Lord. And the promise is, surely, goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Although we are prone to problems, persecutions, hardships, but it was said in Psalms that even though I walk through the valley of shadow of death, security is not the absence of enemy. Security is the presence of the shepherd. Even if there is an enemy, I am secured because my shepherd is with me. In Ezekiel chapter 34 verse 11, said the Lord God, I, even I, the Lord Himself will search. The Lord Himself will seek you out. Hindi ka niya lang basta titingnan, hahalugugin niya kung nasan ka. Kung ano yung problema mo, hahalugugin niya. Isa-isa niyang re-resolbahin. And what you should do is to lie down to Him. Sometimes, alam niyo, minsan nagawa niyo na yung lahat eh. We pray, you read the Bible, you fast, and try fixing things out. Pero minsan may nalilimutan tayong gawin. Yung hayaan si Lord ang kumilos. At sa problema natin, nagawa mo na yung lahat pero ganun pa din. Bakit? Kasi hindi pa kumikilos si Lord eh. Ikaw lang ang pagod. Pero si Lord wala pa siyang nagagawa sa iyo. And it's your time if you want to be refreshed to let God, He Himself, even I said, hayaan natin siyang magpakapastol sa atin. Let us not deprive ourselves of enjoying, of dwelling, of lying down in the presence of the Lord. Hindi kasalanang mamahinga, pero dapat ang pahinga doon sa may mag-aalaga sa iyo. At saan yun? In the presence of the Lord. Let us wait upon the Lord. Lord, this is what I am going through right now. Lord, I will not run. I will not run to anyone. I will not run to anywhere. But Lord, I will wait here. I will wait for you to work. And Lord, if you are now with me, Lord, I will rest in you. May song po si Pastor Boy Baldumaro. Ano po ang sabi doon? Pag may problema tayo. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlaan. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama sa piling mo, Panginoon, sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka magpapalit. Sa piling mo, Diyos, ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aking, come on, let us sing this song. Ikaw ang aking pag-asang tunay, O Diyos, at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlan. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama lang, nadarama
Lord, we thank you. Tunay nga, O Diyos, na walang ibang totoong kapahingahan, kundi ang presensya mo lamang. Tunay nga, O Diyos, ng aming lakas, maging ang aming lakas ng mga kapatid na pwede namin hingan ng tulong. Lord, we are all limited. We will all run out. We will all be broken. But Lord, you, O God, the Creator of the heavens and the earth, you do not faint. You are never weary or low, O Lord. But those who wait upon you, you will renew their strength. We will mount up with wings like eagles. We will run and not faint. We will walk and not be weary. Lord, we thank you, O God, for reminding us today that lying down in your presence is your will. That after we prayed, after we fast, after we tried fixing things out, Lord, it is only you who can fix everything. You are the great programmer of everything. You are an omnipotent God. As you said in your word, you yourself will seek us out. Maybe some of us today are so scattered like sheep. Our mind are so much scattered because of different hardships, difficulties. But Lord, we know, we believe that with you, O God, nothing is impossible. What we should do is to wait upon you, to run to you, and to lie down in your presence because, Lord, you will prepare a table before us. Lord, hindi po kami makikipaglaban. You will just prepare a table. We will just enjoy. And like Moses, we will just raise our hand, lift it on high, and the Israelites will win. Like Moses, O God, as we raise our hand, whatever your children are going through right now, as we lie down in your presence, Lord, there is victory. Wherever your presence is, there is always victory. Wherever your presence is, there is always peace. Wherever your presence is, there is always provision. Wherever your presence is, there is always healing. Lord, I pray for all those who are sick, emotionally, sick physically. Lord, we declare healing, O God. We declare miracle, your touch to touch their life, to touch their body, Lord, to touch their heart, that whatever they are broken of, may it be physical or may it be emotional, spiritual. Lord, you said in your word that as we lie down and wait on you, you will bind everything that was broken. Lord, we thank you for the refreshment. Tunay nga, O Diyos, nagpapasalamat po kami. Na bagamat may mga problemang pinagdadaanan at kami kinaharap, but Lord, sinabi mo sa iyong salita na kami po ay magalak sa tuwing dumaranas ng mga pagsubok. Kagaya po ng isang taong nag-gym, pwedeng minsan napapagod siya. But after that pagod, nagre-restore ang mga cells niya sa katawan. Lord, just like us, we thank you for the problems, difficulties, because Lord, sa mga pagsubok na yon, doon mo pinapatunayan na totoo kang Diyos na kumikilos sa aming mga buhay. Lord, we thank you because you said in your word, surely goodness and mercy will follow us all the days of our life. Lord, we thank you, O God. To you the highest praises, to you the highest glory. Sa iyo po, O Diyos, ang pinakamataas na papuri, karangalan, pagsamba, pagluwalhati. Sa pangalan ni Jesus, lahat ay magsabi na, Amen and Amen. To God be all the glory. Narito po tayo muli sa ating pong pagbibigay. Amen? Hello? Amen. So sa ating pong pagbibigay, let us be excited. Amen? Kasi ito pong area na to, ito po kung saan, ito po yung isang larangan na kung saan nandito po yung sinasabi na ating Panginoon na susi para tayo po ay pagpalain. Amen?
Meron pong sinasabi sa banal na kasulatan, sabi nga, if yung atin pong pagbibigay, kaya po di ba meron po tayong Malakay chapter 3 verse 10. Tama po ba? Amen? That we have to give our tithes. Pakinggan po natin ito mga magulang, mga kapatid. Meron po sinasabi sa Old Testament that we have to give our tithes. And Old Testament is under the law. Hello? Now we are in the New Testament. We are under grace. Amen? And then meron po sinasabi sa banal na kasulatan sa New Testament that we have to give with a cheerful heart. Kaya po sa atin pong pagbibigay sa ating Panginoon, hello, dapat po yung pagbibigay natin not under the law, na minsan, kasi kaya lang po sumusunod ang mga tao sa Old Testament because takot sila na maparusahan ng Diyos. Amen po ba? And now we are under grace that we have to give our tithes with a cheerful heart. Kaya ka dapat sumusunod sa pagbibigay dahil mahal mo ang Diyos. Hindi dahil ayaw mo siya, hindi dahil takot kang hindi pagpalain. Hello? Ano yung motivation mo bakit ka nagbibigay ngayon? Kasi sinabi ni Pastor magbigay ng tithes eh. Sinabi ng Bible magbigay ng tithes eh. Hindi po. That should be our motivation, should be because we love God. Hello? Kasi at the end of the day, ang buhay po natin, hiram lamang po sa ating Panginoon. Hello? Bukas ba meron ka pang property? You're not sure. Bukas ba malakas ka pa? Hello? Kausap ko po kayo. Bukas ba malakas ka pa? We are not sure. Kaya habang may pagkakataon, habang malakas ka pa, you have to give, you have to do your best. Because tomorrow, hindi natin alam. Meron po yung, like ko pong kwento eh, meron pong isang nagpatotoo, nung panahon ng tsunami sa Japan, na sino po nakakaalala po nun? Ilang story yung taas ng tsunami. Sabi niya, I have so much property, I have so much money. Habang sinasabi niya to, umiyak siya. Kasi sabi niya, sa isang iglap, nawala lahat. Kaya if your motivation, ay, pinagtrabahoan ko to, hindi po. Yan ay para sa Panginoon. Partnering with God. Kasi wala po tayong pag-aari sa mundong ito. Sabi po sa Job, naked I came, naked will I depart. Wala tayong pag-aari. Pastor, ako naman naghirap. Hindi. Yung lakas mo, galing pa rin sa Diyos yan. Yung talino mo, bago mo na-acquire yung property na yan, sa Diyos pa rin yan. Amen po ba? Habang malakas po tayo, habang may hininga tayo, habang pwede ka pang gumalaw, habang may pagkakataon ka pang magbigay, bigay mo para sa Panginoon. Kasi bukas hindi natin alam. Malakas yung tao ngayon, pero kinabukasan, paralyzed na siya. Malakas siya ngayon, pero kinabukasan, wala na siya. Hindi na gumising. Hello, may kausap po ba ako? Malakas negosyo mo ngayon, bukas malakas pa ba yan? Hindi mo alam. Hello? Hindi natin alam. Amen? Ang kasiguraduhan lang po natin ay sa Panginoon. Amen po ba? Amen? And yung pinag-aralan po natin kanina, gawin mo yung part mo, then God will do His part. We have to lie down. Sabi nga po kanina. Amen? The battle belongs to God. The victory belongs to us. Ang katagumpayan po ay sa atin. Amen? Are we ready to give what belongs to Him? Amen? Hello? Kaya po hindi natin maibigay minsan yung para sa Diyos. It's because our hearts ay hindi pa bumabalik sa Kanya. Basahin niyo po yung yung Malakay chapter 3. Amen? Hindi pa natin maibigay lubusan because we do not trust Him. Hindi pa natin maibigay yung best natin, yung para sa Diyos. Amen? It's because yung puso natin wala pa sa Kanya. Kaya nga sabi po doon, kailangan yung puso natin, ibalik natin sa ating Panginoon. In order for us to give what belongs to Him. Kanya po yan. Amen? Hello? Ito pong illustration, panghuli. Halimbawa, si Brother Van,
Pakinggan niyo po ito. Halimbawa si Brother Van, pinagkalooban ko siya ng puhunan. Hello? Sabi ko, itong 1,000 na to, ayusin mo at palaguin mo. Pero, in return, bigay mo lang sa akin yung 10 bahagi. Hello? That illustrates sa ating Panginoon. Amen? Pero sometimes, tayo, even the 10%, kinukuha natin. Hello? Tama po ba? Masakit po ba? That's the reality of the world. Sometimes nagiging selfish tayo. I'm not telling this para magbigay. Kasi kung yung puso nyo wala sa pagbibigay, better not give. Bakit? Ang Diyos po nagsasearch ng puso natin. If you are unwilling to give, better not give. Kasi you will not be blessed. Hindi ka rin naman pagpapalain eh. Ang pagpapala po, hindi lang po sa kaperahan. Even yung ating kalusugan is still a blessing coming from God. Kasi there are health issues na hindi kayang bayaran ng pera. Tama po ba? Marami kang pera. Pero ang tanong, kaya mo bang bilhin ang kalusugan? Hindi. Marami kang pera, kaya mo bang bilhin ang appetite para ikaw ay makakain ng maayos? Hindi. And those things are blessing coming from God. Amen? Kaya nga sabi po ni David, I will not give unto the Lord that cost me nothing. Huwag ka magbibigay kung walang halaga sa'yo. Hello? Do not give pag walang halaga yan sa'yo. Amen? Kaya ngayong umagang ito, tatanungin ko po muli ang bawat isa, are we ready to give? Amen? We have to trust Him sa atin pong kinabukasan. Just like what the Israelites did nung nasa wilderness po sila. Amen? Kaya tayo po'y manalangin. Heavenly Father, we adore you, we honor you in this place, sa amin pong area ng pagbibigay. Lord, you know the deepest desires of our hearts. At sabi mo sa iyong salita, bago pa kami lumapit, bago pa kami ihayag ang aming pangangailangan, alam mo na ang aming mga pangangailangan. Lord, ngayong umagang ito, we want to give the best to you, ang amin pong ikapo, ang amin pong handog, bilang pasasalamat sa kabutihan mo po sa aming buhay. Despite of the hardships na nangyayari sa aming paligid, still you are faithful to us. Hindi ka po nagpabaya kailanman sa bawat isa po sa amin. Kaya ngayong umagang ito po ang aming handog, ito po ang aming mga kaloob. Tanggapin po ninyo na malugod sa iyong harapan. At salamat po sa bawat puso na naririto, sa bawat isa na naririto, na handang ipakita ang pagmamahal po sa inyo sa area ng pagbibigay. Lord, alam po namin na hindi po namin kayo kailanman mahihigitan. That the more we give, Lord, mas lalo mo pong pagpapalain ang bawat isa. At alam po namin, O Diyos, ang sarili po namin, Lord, ang kinabukasan po namin ay nasa iyo lamang. That's why we trust, Lord, sa nais mo pang gawin sa bawat isa po sa amin. And even for the finances, O God, ngayong umagang ito. Lord, magamit para sa iyong kaluwalhatian, magamit para sa iyong kaparaanan lamang. At salamat po sa pagpapala po ninyo, pagbubukas po ninyo ng durungawan ng kalangitan upang ibuhos ang pagpapala, Lord, sa lugar na to, sa iglesyang ito, at Lord, sa maaabot pa ng kaperahan na ito. Salamat po sa iyo lamang lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
service. Amen. So, habang po tayo ay nagkakalob sa Panginoon, let's just have some more announcements po. Tomorrow po, ang atin pong prayer matters. Yan po, samahan niyo po kami sa atin pong prayer matters. So, this is the time wherein, kumbaga, binibigyan natin ng importance ang prayer dahil kumbaga alam po natin that prayer is the only way na kumbaga maidulog po natin sa Panginoon yung atin pong mga maari pong personal or for someone else. So kung meron po kayong mga prayer request, ayan, pwede nyo po itong isend sa ating GC or pwede nyo pong i-PM sa ano po natin ng church, Facebook ng church. And then together po tomorrow night at 7 p.m. 7 p.m. nga po ba? 7:30 p.m. Yun po, samahan nyo po kami sa ating pong Facebook ng Jesus Be Lifted Up Church at sama-sama po natin itong idudulog sa ating Diyos. And ang ating pong spiritual feeding every Tuesdays po yan ng 8 p.m. via Zoom. So sa mga hindi pa po nakaka-join, you can join para po, kumbaga sabi nga po diba, faith comes by hearing and hearing the Word of God. So every time we hear the Word of God, faith is, kumbaga, na-stir up po yung faith natin and nagle-level up po yung faith natin. So, all leaders, pastors po natin are required. Once again, let's take time to listen and to be equipped, to be empowered by the Word of God. And every Wednesdays po natin, midweek service, ayan po, nasa Book of Deuteronomy na po tayo. So, natapos na po tayo sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Book of Deuteronomy na po tayo. So, last Wednesday po, si Sister Lynn po ang nagturo sa atin. Natapos niya na po ang Deuteronomy 2. So, 3, 4, 5, 6, 7 po tayo this coming Wednesday. So, let's continue to be empowered, to be equipped by the Word of God dahil po ang salita ng Diyos, ang pagkain po ng ating mga spirito, ng ating mga kaluluwa. So, sabi nga po, wag po tayong manawang maging estudyante ng salita ng Diyos. Amen? Because the world is giving us many informations that can deceive us. Pag po hindi natin alam ang salita ng Diyos, pwede po tayong madala. Kaya po, kumbaga, yun nga po, every midweeks po natin ay talaga pong binibigyan natin ng importansya ang salita po ng Panginoon. We allow ourselves to be fed by the Word of God. At yun nga po, inisa-isa po natin ang books of the Bible. So, we're encouraging everyone, kung available po kayo, you can come at 7 p.m. dito po sa church. At ang ating pong tinig ng pag-asa sa Thursday ng 7:30 p.m. din po. So, one of our pastors will share the Word of God. So, pwede po natin itong mapanood online sa ating pong Facebook page ng Jesus Be Lifted Up Church. And, soaking po ng 7 o'clock p.m. sa Friday. So, we're inviting everyone to come. Napaka-importante po yung pong pinag-aralan natin ngayon, di ba po? Let's lie down in the presence of God. Totoo po, minsan, habang nakikinig po ako kanina, ang ni-remind po sa akin ni Lord si Elijah. Di ba po nung si Elijah ay, kumbaga, hinahanap na siya ni Jezebel. Kumbaga, Jezebel wants to kill him, si Elijah. Nagtago po siya sa cave. Ano po ginawa niya? Di ba? Natulog lang siya kasi actually po dumaan sa point na nade-depress na si Elijah. Gusto niya nang mamatay kasi akala niya he's the only prophet na nabubuhay nung panahon na yon. Pero po, ano pong hinayaan ni Lord na matulog siya, magpahinga siya. Amen? And sabi nga po, the Lord visited him there. Hindi po sa strong wind, hindi po sa lindol, hindi sa mga, kumbaga parang ano pa man pong mga natural, but through a small, still voice. Alam niyo po ba, when we rest, when we sit down into the presence of God, and we will just focus on Him, hindi dun sa katabi natin or kung kanino man, nasa unahan man, if we will just focus on the Lord, He will speak unto us personally po. And even His still small voice, we can hear it as we desire it to Him. At syempre po, sabi nga po, we can be refreshed, we can be restored into the presence of God. Kaya po sa soaking, we're inviting everyone. Alam niyo po ba na
pag soaking po, iba-iba po ang ginagawa ng Panginoon. There were times na in the soaking po, meron pong vision na pinapakita si Lord, may intercession po na binibigay ang Panginoon, and even may time po nun, mga bata ang ginagamit po ni Lord na yun nga po during soaking. Kaya po, we're encouraging everyone, let's not, kumbaga parang wag po nating baliwalain ang pagpasok sa presensya ng Panginoon. Bakit po? Because in these last days, only in the presence of the Lord, we are safe, we are secured. Amen? Dahil po, katulad na nabanggit kanina, hindi natin alam what can happen tomorrow, mamaya, paglabas natin, or sa mga darating na oras. But if we know that we are in the presence of the Lord, amen? Kasama po natin siya. Actually, sa Old Testament po, they have to come sa talaga pong temple. Pero, di ba po sa New Testament, as the Word of God says, we are the temple of the Holy Spirit. If we know how to sit down into the presence of God, kahit saan po tayo pumunta, yes, coming into the church, coming into this place, coming sa mga ganito pong gatherings is very important. Pero sabi nga po natin, wag po nating kalimutan na ang katawan po natin ay templo ng Diyos. Amen? We can be still into the presence of God kahit nasa tahanan niyo po kayo, nasa trabaho niyo kayo, nasa school, wherever we are. Because our God is omnipresence. Ibig sabihin, He is everywhere. But sabi nga po, yung ating soaking, coming to the presence of God, tayo po as a church, sabi nga po, wag nating kalimutan. Amen? Let's not forget the assemblies of the saints. Amen? So, soaking po natin every Friday ng 7 p.m. Ayan po, so, kung hindi nyo pa po nakikita ang ating Jesus Be Lifted Up Church sa Facebook, you can search it. Meron din po tayo sa Calapan, sa Camellia, sa Ghana. So we can follow our Facebook pages po ng church para po makita natin ano yung mga ginagawa ni Lord sa mga churches po natin. And even sa YouTube po, kung gusto po nating balikan yung mga teachings, yung mga preachings, we can, ayun po ang kagandahan sa technology na pwede po nating i-replay. Di ba po, pwede nating ulitin na pakinggan ang salita ng Diyos dahil minsan po, kumbaga, di ba, malingat ka lang ng konti, parang nawawala na po yung attention natin. But yun nga po, good thing is, we can replay the Word of God, yung ating pong mga teachings and preachings po sa mga Facebook and YouTube, ano po natin. Meron pa po ba? Page, wala na. Okay po, so before we go on, so we just want to acknowledge po ang mga kapatid natin na dinako ni Lord sa lugar na to. We know when we believe na wala pong aksidente sa Panginoon. Hindi po, sabi nga po, lahat ng nangyayari sa buhay natin ay itinakda na ng Diyos. We are just walking on it. Amen? Kung mababasa po natin sa salita ng Diyos. At hindi po aksidente na dinala kayo ng Panginoon sa lugar na to. Hindi aksidente na narinig niyo po ang mga salita na yon because the Lord is awakening our spirits. Amen? The Lord wants to know, makilala po natin siya sa isang tama at biblical na pamamaraan. So, we just want to acknowledge po si Sister Presi Torre. Amen. So, ganun din po ang mga family po ni Pastor Alvin. Nandito po si Daddy Ban, Mami Peb, si Eileen, si Ramon, and si Teresa and Glyza. Can you all come and we just want to welcome you po. Ganun din po, nandito din po si Amazing, si Howard. Ayan po, at syempre po ang ating speaker, si Pastor Brother Joshua Amarilla. So, can we just all stand up at bago rin po tayo dumako sa ating closing prayer, once again, can we just go around, kamayan po natin ang bawat isa, hindi lamang po si Sister Presi, pero po, ayan, so, let the love of God flow and shed abroad into our hearts through the Holy Ghost. Sige po, let's shake hands to one another. Ang ating pong mga kapatid at magulang na dinala ni Lord sa lugar na to. So, praise God. You are very much welcome po sa gawain ng Panginoon.
buhay po nila. So we believe na ang mga salita po ng Diyos ay katulad po ng isang binhi na pag naitinanim, sabi po sa salita ng Diyos, it will not return to Him void, but it will accomplish what the Lord pleases, what the Lord desires. So sa buhay po ng bawat isa, alam po natin, if we just open our hearts this morning, babaunin po natin, iuuwi natin ang mga salita ng Diyos sa atin pong mga puso. And praise God. So sa umaga pong ito, can we just all stand up? Let's thank the Lord for what He has done for us in our midst, in our lives. Sino po ang nakaranas ng refreshment ng Panginoon ngayong umagang ito? Amen. Let's give the best clap offering to our God. Amen. Kahit ako po, I just felt the presence of God this morning. And alam niyo po yung feeling na parang may dala-dala kang backpack na nung nakarating ka dun sa pagkababa mo, di ba po, ano yung pakiramdam? Ang gaan. Alam niyo po ba, that's also a representation of a true refreshment that comes from the Lord. That whatever heaviness, that whatever, kumbaga ano man po yung inilalagay ng kaaway sa atin, once the presence of the Lord is there, yung pong nalilift yung mga kabigatan na yon. So praise be to God for all He has done this morning. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Tayo po'y manalangin. Ama naming banal sa langit, salamat Lord God sa oras na ito, Panginoon, na tunay ngang naranasan muli namin ang iyong kapangyarihan, Panginoon, sa mga oras na ito. Kaya Lord God, salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na aming napakinggan ngayong umaga, na ito'y aming maipasamuhay, Panginoon. Tunay ngang tapat ka at dakila kang Diyos, Panginoon. Salamat sa buhay ni Pastor Joshua na ginamit mo bilang tagapaghatid ng iyong mabuting balita, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito. Lord God, kami nagkapasalamat at sa darating pang mga araw na dadalhin muli kami dito ng ligtas at payapa, Panginoon. Ganun po sa aming pag-uwi, Panginoon. Mabalon namin ng kayusan sa aming buhay at aming may pasamuhay, Panginoon, ang aming mga natutunan ngayong umagang ito. Kaya Lord God, binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasalamat sa tayong pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nothing can take so much, you gotta give it